Magtatanong lang po ako tungkol sa pag-file ng complaint sa barangay. Saan po dapat mag-complain? Sa barangay ba kung nasaan ako nakatira o doon sa barangay ng inireklamo ko na nag-trespass sa bahay namin? Okay, good question. And that is from okay. Marlo. Marlo, ganito ang nakalagay sa ating batas, particularly sa local government code. Kailangan lamang pumunta sa barangay o dumulog sa barangay kung yung dalawang tao, yung nagre-reklamo at yung inireklamo, ay parehas residente ng iisang barangay. So sa iyong tanong, malinaw na magkaiba kayo ng barangay ng inireklamo mo. Kaya hindi mo na kailangan magdumulog sa inyong barangay para dyan. Pwede na ho kayong lumapit sa pinakamalapit na himpilan ng pulis para magbigay ng complaint affidavit. Magpa-assist po kayo dyan para maisampa po yan sa pinakamalapit na tanggapan ng piskalya. Okay, Miss Annie, kita mo, napakasimple lang ng sagot. Basta daw, kung gusto po ninyo na mag-file ng complaint sa barangay, siguraduhin po ninyo na pareho po kayong nakatira dun sa same barangay. Kasi wala pong jurisdiction daw ang barangay kung magkaiba po kayo ng barangay. So, Attorney Jeffrey, that is for all cases, whether criminal or civil. Sa bagay, wala pa namang wala pa namang kaso. Lahat po, I mean, generally speaking, lahat po ng kaso dapat po nasa isang barangay po sila. Wala pong exception. Generally po, pareha silang residente ng barangay na yon. Pero may exception po sa ilalim po ng ating local government code na kung yung dalawang partido ay mag-a-agree na yung dalawang barangay nila ay magsasama, ibig sabihin magpupulong sa iisang lugar para resolbahin yung hindi pagkakaunawaan nung dalawang residente sa magkaibang barangay. Pero extraordinary case po yon. Pangkaraniwan po talaga, yung ating local government code ay nagsasabi na dapat pareha silang residente ng iisang barangay. Bakit po ba? So, kung ipapaliwanag po natin yung pinaka-wisdom ng batas, hanggat maaari, yung magkasama sa iisang barangay, yung magkabarangay, hanggat maaari, hindi dapat nag-aaway. At kung mag-aaway man, hanggat maaari, ay pagbabatiin ng barangay hall, yung mga kapitan at yung mga iba't ibang kasapi ng lupong tagapamayapa. Yun po yung pinakadahilan ng batas. Pero sa kanilang problema ngayon, magkaiba naman sila ng barangay, kaya hindi kailangan na dumulog sa barangay para dyan.